Yan, Papa J, isipon naton si Dominic o si Bea ni Sabak. Di ay. Ano yung ginahambal nga day ali diri. Sabak Daddy B. Day Ali Diri. Sabak Daddy B. Ayaw mong palabig sabak ha? Kay ba si inyong tagipusoon mo buak? Agoy loy. Ako ray na looy. Hala ka niya. Kamusta kaya ng mga kombre, no? Parang gusto ko mamangkot na tani ba? Especially sa mga naka-experience na, no? Oo. Kamusta kaya ang imuhang life nga, para sana, nag-break up, subong Pebrero. Yung approaching ang February 14, Valentine's, yung nag-break up ba? Abaw. Sa kaya na? I mean, ano kaya ng ilahang mga kuha, no? Ilang gibati. Ano kaya nag-iba? Siguro ang mga lalaki, Papa J, mga lipay. Ba? Sigurado. In the sense nga, malipay sa in the sense nga, kuha na sila, free na sila. Oo, free na sila, Papa J. Kay kabalo ka nga daan. Kung pag-abot sa Valentine's Day, kag kamo gihapon, bulilyaso. Tama, no? Palit kag bulak. Tagkag chocolate. May date pa, may date pa. Di pa basta-basta ang date kay kompa katong marahalong pang date. Mga 5-star hotel pa. Damay ka, no? Pero kung mga kuwan ka, mautok nga lalaki, bulagan mo sa subong nga Pebrero, balik mo og Pebrero 15. Para okay na. Okay na kayo, Papa J. Ito pa, no? Wala natandog ang imong sweldo. No. Damay ka rin. Di na ta ma-amaze, Brad, kung maabot ang panahon nga kaning mga nag-break sa last 2023 hasta subong bago nag-2024 nga magbalik kay sila sa panahon sa eleksyon. Oy. Kapit naman, di ba? Kana, ano na subong? 2024. Oo, 2024. So, 2025 may kwanta? Eleksyon. Mid, sitaga na. Basta. Kasi kung magbalik kayo sa mga kabrigada. Ay, sigurado. Alams na. Alams na. Sa bangadaan, Papa G, medyo LQ sila subong. LQ po, no. Artista gano'n. Artista gano'n. Lain na mga politiko sa buong Papa J, kaya nagakuha na sila. Nag-upgrade na sila. Kita mo nga nagakuha na sila, nag-upgrade na sila pagka-artista. Ano ba? Sige lang. Basta, bantayan na natin na sila mga kabrigada. Practice ng pagkamarites. Marisol, Ay, Tito Boy, Tito Boy, si OG. OG Algasi. Ay, si OG. OG Diaz. Yun pala yun. OG, sige na. At si Kwan yung isa, si Boy. Boy. Si Mang Boy. Good morning, sa mga Mang Boy natin dyan. Ang puso, Mang Boy. Kalmahin mo. Nine. Ay, nako. Alam mga kabrigada, medyo na-recall lang na mo ang breakup ni Bea og ni... Sino to ba? Si Dominic Ochoa. Ochoa? Dominic Roque. Roque. Lain naman si Juan. Chua man ito yung Chua man di ay ito. Sila man tong mga Juan. Sabay nila Marvin. Marvin Agusto. Mga yuyuts man to, Papa J. Og si Juan, si Papa P. Legit na, Brad? Ay, katong kapitbahay ni mo. Base sa sa ating source. Katong kapitbahay lagi ni mo? Katong akong kapitbahay. Legit po. Ba? Papa J, pwede na yung mga chika ka ng inyuha ba? Ay, mga kabrigada. Ito, siyempre kami, sometimes kaagimig mga nagatapok-tapok. Kaya may mga istoryahan mga kabrigada. Correct. Pero mga kapitbahay ito naman, mga friends. Naman to sila. Ay, nakungaga sa mga kabrigada nato na mahonas, nanay. Sigurado na kay sugod na po sa mga low browns na sigurado adlaw kabrigada. Nga Miyerkules, mga friends. Linglingo na to mga live viewers. Kaya rin ang atong sender nga nagpatago lang sa pangalan nga... Sin o kaya? Ang pangalan ni Sin
Sindo. Oy, Sindo, ha? Lalaki gali, Papa J. Oo. Sindo nga biyudo. Uy, si Sindo. Oo, uy, Sindo nga biyudo. Pero kaya gyapon mo arado. Oo. Aga udto, arado. Arado, hay kita sa udto. Oo. Si Sindo. Si Sindo. Abi ko ang karabaw. Grabe ka. Si Sindo mo drive gyapon og kabaw. Ya. Ang problema ni Sindo, ay. Ang nagmalasakit daw niya nga kapitbahay. Ay. Nga biyuda man. Uy! Kana. Ano ning gwapo, Papa J? Na ay malasaki. Oo. Ano kaya ang history ni Sindo ay? Sige, linlingon na ito ng mga mensahe sa mga kabrigada na ito. Nag-send sila mga messages, Brad. And it's ito ang Brigada Drive to Live Drama. Linglingon na ito ang storya ni Sindo, mga kabrigada. Arangkada! Kuya Will! Good morning! Good morning sa inyo dua mga gwapo. Shoutout Boy Nunoy, Papa J. Siljo de Rasolantaw Marbel. Halong gid. Oo, halong daw Siljan kay mamaya. Sabak mami. Oo, sana all. Grabe, no? Oo. Sing J, Sindo. Si Sindo kalaban ni Sakuragi. Ay, pwede. April Rose Castillo. Si Puso watching from Yoshida Shizuoka. Uy, good morning Japan. Guru ni. Oh, adyan mo to. Good morning kaninyo, ha? Mutang Lugan. Good morning from Muscat Uman. Good morning, maayong pagpamati, ah. Puro mga OFW, puro imported, Papa J. Oh, imported na baka. Sergeant Oro Hereda, shoutout mga idol from Purok Pag-asa, Barangay Carpenter Hill. Uy! Oh, Coronadal City. Good morning, nagasigabong ang brigada dere. Good morning sa inyo, ha? Maayong nga pagpamati. Maayad nga aga kaninyong tanan. Tama, mga kabrigada na to. Sige. Ano pa, Brad? Aha, good morning mga idol. Isa ka maayong aga sa inyo. Good morning man. Pakibati na lang kami nakikinig sa inyong programa. Galagubo naman ang brigada. Basta brigada, okay kayo. Perteng okay, ha? Tama, no? Aha. Tapa. Si Madam P. ang April. Good morning, shout out Papa J. Boy Nunoy. Annabelle Sobribega, good morning Papa J, shout out kay Butsoy Ebeng. John Ray watching from Tupi, good morning sa mga taga Tupi, ha. Shout out Lodi Boy Nonoy kag Papa J. J Dagam sa Gibak, good morning Bisnak. Shout out kami diri sa Mindanao, Papa J. Uy, oo, Mindanao. Republic of Mindanao, ha. Good morning sa imo, ha. Mayo nga pagpamati, oo. Kamusta mo muna sa Mindanao, mga kabrigada natin, ha? Pila kadlaw malagaw kami dira, madala may passport. What country is this? Mindanese. The people of Mindanao is Mindanese. I would like to clarify. Si President Duterte eh. That Mindanao, I told my cabinet members that Mindanao will separate the Philippines. Aba! Tinuod ka, Presidente? Of course. I will be the one to hire the Prime Minister. Pag sinabi kong stop mo talaga yan. Stop mo na talaga yan, ha? Dahil kung hindi... Kaya pag hindi ka nakinig sa akin, alam mo nang mangyayari sa'yo. Sigurado, gina Presidente, masisira ang buhay nila. Diba? Commercial break ka nito, Brad. Anda, may ganin mo tabuan eh. What country is this? Mindanese.